Marami sa atin kapag narinig ang salitang church or iglesia, ang unang pumapasok sa kanilang isipan ay gusali. Pero kung iintindihin natin mabuti kung ano nga bang sinasabi ng Biblia patungkol sa church, makikita natin na ang church ay hindi gusali mismo. Ang salitang church sa Greek, ang tawag nila dito ay ekklesia. At kapag sinabing ekklesia, ito ay called out ones or an assembly. Kapag sinabing church or iglesia, pag binasa mo to sa Bible, ang ibig sabihin lang po nito, ang tinutukoy po dito ay mga tao at hindi po ang building or gusali. Romans chapter 16 verse 5. Ikamusta rin ninyo ako sa iglesia nagtitipon sa kanilang bahay. Or sa English, basahin natin, greet the church that is in their house. Nakita nyo, ang sabi ni Apostol Pablo, greet the church. So, ang tinutukoy niya po dito, mga tao po. Hindi po yung building. Hindi niya po pwedeng kamustahin yung building. Ang kanya po kinakamusta po dito ay mga tao po. Grupo po ito ng tao doon sa Roma. Para patunayan din po natin na ang church ay tao, ito pong sinasabi ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 9. Ni hindi nga ako karapat dapat tawaging isang apostol, sapagkat inusig ko ang iglesia ng Diyos. So nakita po natin, sinabi ni Apostol Pablo dito, inusig niya yung iglesia ng Diyos o yung church ng Diyos. So pwede niya bang persecute yung building? Hindi, mga kapatid. Dahil ang church na tinutukoy niya dito ay grupo po ng tao. Kung titignan din po natin yung Acts chapter 11 verse 26, at ng kanyang matagpuan ay sinama niya ito sa Antioquia. Isang taon silang nanatili roon kasakasama ang iglesia or church at nagturo sa maraming tao. Doon sa Antioquia, unang tinawag na Kristiyano ang mga tagasunod ni Jesus. Nakita po natin dito nakipag-meet si Pablo at si Barnabas doon sa church ng Antioch. At kung titingnan po natin dito, isang taon silang nanatili roon kasama ang iglesia. Yung iglesia na yon, yung church na tinutukoy po doon is yung grupo ng tao doon sa Antioch, hindi po yung building. Kasi pwede ba nilang makasama ng isang taon yung gusali or yung building na church na yon? So hindi po. Ang tinutukoy po dito na church na nakasama nila ng isang taon ay grupo po ng tao na nananampalataya sa Panginoong Jesucristo during that time doon sa Antioch. So malinaw po dito na kapag tinutukoy sa Bible ang church or ang iglesia, ito po ay grupo ng tao. Noong New Testament po kasi, noong panahon po ng mga apostol, makikita po natin ang church or iglesia, nagsasama-sama po sila at doon sila nagmi-meet sa iisang bahay. At makikita natin, mga kapatid, nung time po na yun, nung nagsisimula pa lang po na lumaganap yung salita ng Diyos o yung pangangaral patungkol sa Panginoong Jesucristo, yung mga unang mananampalataya po o yung mga unang Kristiyano, nagmi-meet po sila sa bahay. At kapag nagmi-meet po sila, sama-sama, ang tawag po sa kanila doon ay church or iglesia. Take note, mga kapatid, itong mga tao na nagtitipon po na ito, nasa isang bahay po. Di po kasi katulad ngayon, meron na po tayong tinatawag na worship house. May mga chapel na po tayo. Meron na po tayong pinupuntahan para sumamba tayo sa Diyos. Makinig na kanyang salita. So meron na po tayong tinatawag na church building. Ito po yung tinatawag na kasi nating church building. Hindi po yung church mismo. Kasi pag sinabing church, tao po yung tinutukoy dito. Sabi ko nga po sa inyo, ito yung called out ones or assembly. Ano nga ba talaga ibig sabihin po ng church? Ang church po kasi or iglesia, ito po yung mga tao, yung grupo ng tao na nananampalataya sa Panginoong Jesucristo. Ang church po or iglesia, yan po ang katawan ni Kristo. Tayo po ang katawan, yung church, at ang ulo naman po ay ang Panginoong Jesucristo. Ephesians chapter 1 verse 22-23, ipinailalim ng Diyos sa paa ni Kristo ang lahat ng bagay at ginawa siyang ulo ng lahat ng bagay para sa iglesia na siyang katawan ni Kristo. Ang kapuspusan niya na pamumuno sa lahat ng bagay. Ang body of Christ or katawan ni Kristo, ito po yung mga mananampalataya. Ito po yung mga nananampalataya sa Panginoong Jesucristo. Simula pa lang po noong Pentecostes. 2,000 years ago po, nagsimula po ito hanggang sa pangalawang pagparito ng ating Panginoong Jesucristo or sa rapture na tinatawag natin. So tayo po yung church. We are the church. Tayo po yung iglesia na nananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Para po mas maintindihan po natin yan, nahahati po kasi sa dalawang klase itong church. Una po, ang tinatawag natin na universal church. Pag sinabing universal church, ikaw yun, nananampalataya sa Panginoong Jesucristo. Kahit saan ka magpunta, ikaw ay church. Maituturing ka na church. Basta meron kang personal relationship sa ating Panginoong Jesucristo, consider ka as church. 1 Corinthians chapter 12 verse 13. Maging Hudyo or Hentil, alipin man o malaya, tayong lahat ay binautismuhan sa pamamagitan ng iisang espiritu upang maging isang katawan. Tayong lahat ay pinainom sa iisang espiritu. Lahat po ng nakatanggap ng banal na espiritu, lahat po ng nakakilala sa ating Panginoong Jesucristo, iisa na po tayong katawan. Maging sino ka man, saan ka mang panig ng mundo naroon, basta ikaw na kay Kristo ka at nananampalataya ka sa kanya, ikaw ay church. Pangalawa, ang tinatawag natin na local church. Galatians chapter 1 verse 1-2. Mula kay Pablo na hinirang na apostol, hindi ng tao
tao sa pamamagitan ng tao, kundi ni Jesucristo at ang Diyos Ama na muling bumuhay kay Jesus. At mula sa lahat ng mga kapatid na kasama ko, pagbati sa mga iglesia sa Galacia. So dito po binabati po ni Apostol Pablo yung mga iglesia or church doon sa Galacia. So kanina kung pinag-usapan natin universal church, yung sabihin nito, ikaw to at yung iba pang mga tao na nakakakilala sa Panginoon. Sabi ko nga po sa inyo, kahit layo-layo, kahit saan mang panig ng mundo na doon yung tao na yon, basta nananampalataya siya sa Panginoong Jesucristo, kasama siya doon sa universal church. Pero dito naman po, local church yung tinutukoy ni Apostol Pablo. Ang tinutukoy niya po dito yung church po, yung mga church doon sa Galacia. Kasi ang Galacia po ito yung province at marami pong church na nabuo doon. So dito niya po sinesend itong pagbati niya po. Pag sinabing local church, ito yung pagsasama-sama ng mga mananampalataya bilang iisang katawan at magkakapatid sa pananampalataya. At doon sila nagkakaroon ng palakasan, doon sila nagkakaroon ng pagsamba sa Diyos, at doon sila nagkakaroon ng pagtitipon-tipon upang maluwalhati ang ating Panginoong Diyos. Mahalaga po na meron tayong fellowship doon po sa ating mga kapatid sa pananampalataya. Kasi po, mahirap po kapag iisa lang po tayo. Yes, meron tayong personal relationship sa ating Panginoong Jesucristo. Pero maganda rin po, meron din tayong mga nakakasama na ating mga kapatid din po sa pananampalataya. At kapag nakakasama po natin sila, nagkakaroon tayo ng palakasan. Masarap rin po natin nakikilala yung ating Panginoong Jesucristo. Kaya mahalaga po meron pagsasama-sama. Parang sa uling lang po yan. Kapag yung uling po, nag-iisa lang po yan, mahina po yung baga niyan. Pero kapag sinamahan mo pa ng maraming uling, mas lalo siyang magbabaga at mas lalo siyang mag-aapoy. Yan po yung kahalagahan ng fellowship o yung pagsasama-sama ng mga mananampalataya bilang iisang katawan. So ang pinaka-purpose po ng local church ay ang sama-samang pagsamba at pagpupuri sa Panginoon. At para sundin yung kalooban ng ating Diyos at dakilain ng ating Panginoong Jesucristo. So mga kapatid, ilagay po natin sa ating mga puso't isipan na tayo po ang church. Tayo po ang iglesia. Ikaw mismo na nanonood ngayon, na nananampalataya sa Panginoong Jesucristo, ikaw yung iglesia at hindi yung church building. Pwede natin sila tawagin na church building, pero hindi po siya yung church. Kaya nga po, pag nagkaroon ng rapture, ang dadagitin ng Panginoon, ang mawawala, ang kukunin ng Panginoon ay yung church. Hindi po yung building. Tayo po yung kukunin ng Panginoon. At pag nagkaroon po ng rapture, lahat po tayo ay dadagitin ng Panginoon. At pagdating po natin dun sa alapaap, sasalubungin po tayo ng ating Panginoong Jesus. Tayong lahat na nananampalataya sa Panginoong Jesucristo ang aangat doon sa langit. Ngayon mga kapatid, marami nagsasabi dahil nagkaroon ng lockdown ngayon dahil sa pandemic na COVID-19, nagsara raw ang maraming iglesia, nagsara raw ang maraming church. Pero hindi po mga kapatid, ang nagsara lang po ay ang church building. Hindi po pwedeng pumasok dahil hindi pwedeng magkaroon ng gathering dahil nga po sa pandemya na pinagdadaanan natin. Pero tayo, tayong church, tayong totoong church or iglesia na tinawag ng Diyos or ecclesia, called out ones, hindi po nagsara. Nananatili po tayo na bukas po dahil tayo, ikaw, ay iglesia. Ikaw ang church, hindi yung church building. Yes, nagsara yung church building, pero tayong mananampalataya, hindi po tumigil. Ang akala ni Satan, nagtagumpay siya na pasara niya lahat ng church dahil nga sa pandemic na ito, pero hindi. Hindi niya alam ang ibig sabihin ng church. Dahil tayo ang church. Nananatili pa rin tayo. Pansinin niyo mga kapatid, sa pamamagitan ng technology, na ibabahagi pa rin yung salita ng Diyos. Yung church po ay tuloy-tuloy. Hindi po nagsara yung church. Dahil tayo po ang church. Kahit saan ka magpunta, anumang panahon, pwede mong sambahin yung Panginoon kahit wala ka dun mismo sa gusali or dun sa church building. Pwede kang manalangin kahit wala ka dun sa church building. Pwede kang mag-confess ng kasalanan sa Diyos kahit wala ka sa church building. Bakit? Dahil ikaw ang church. Tayo yung church. Lahat na nananampalataya sa Panginoong Jesucristo. So yun mga kapatid, sana naintindihan natin kung ano talaga yung ibig sabihin ng church or iglesia. Sana po may natutunan po kayo sa ating tinalakay ngayon. At magkita-kita po tayo sa mga susunod na video na aking gagawin. Magpalaki po kayo ng Panginoon. Mag-iingat po kayo palagi.